Love, love, love. Si cute, cute, cute. Hoy, Happy New Year! Hindi ka ba umuwi? Diyosa, hindi ka ba umuwi? May naamputukan dito. Nandito ako sa Bigaa. Hindi ka ba umuwi? Diyosa, hindi ka ba umuwi? Hoy, Happy New Year! Nandun si mama mo sa ano, sa Marayag. Masa-CPR naman ako nito, Diyosa. Na mayroong sound. Yung una, natanggal ko na. Bumaba na, be. Bumaba na. Ano yun? Hindi. Sabay daw kami uwi. Malive ka man. Okay, malive ka man. Di, saglit lang ako. Mamaya uwi na ako, Rawis. Nagluto lang ako dito kay mama. Mamaya doon ako. Nantay ko ni Kuya mo, John. May naputukan dito. Nasa taas ako, nasa rooftop. May na si ano mo? Si Kuya mo Richard dito. May na, walang masyadong paputok dito. Bawal eh. Ay, malito. Oh, mag-live ka man. Mag-live ka din. Sayang din. Ano ba yan? Tumutunog ba yan? Jeep. Uy, nandito si Dayo. Talakera. Nandito si Dayo. Magpapalaro kami sa mga bata. May pag-game siya. Meron siyang pag-game sa mga bata.
Cute, cute, cute. Love, love, love. Cute, cute, cute. Miski. Ikul-ikul. Nandiyan ang mga dugo. Bachoy, bachoy. Love, love, love. Si bachoy. Uy, bachoy, bachoy. Mamaya na. Mother. Ngayon na si bakla. Lika, bebe. Bakla! Ngayon na si bakla, dayo. Mapalaro na kayo? Ah? Iwan kumain. Ewan ko. Kanabi din tayo, bili kabi. Lika. Wala kang paputok, mahina man lang. Oh, Pipi. Uy, Happy New Year. Oh, gilid, gilid. Hindi ako hanga! Hindi kami kompleto! Tita, Happy New Year. Isa dyan. Naka-live sa YouTube. Hindi ka nag-prayer. Wala, ito lang. Uy, mahina. Uy, may paputok na bebe. Halika na, may paputok dyan. Uy, Samara! Halika na. Baka may... Ay, ayan, si Dayo. Si Dayo, iba yun. Mapalaro na kayo si Dayo. Iyan po maparalo. Oo, halika na, dali. Oo. Oo. Kala ko Oo, ito yung chocolate. Wala ko makaturog na kala ko yung mga pinasok ni Kuya dito. Niya ako pala niyo. Yung tabi ako. Kaya pala. Kala ko di ka nag-uli. Samara! Ay, naku dyan, hindi ka na, be. Ito sumakot ako dyan. Be! Kana, be? Be! Happy New Year. Oy, talakera ito si ano. Dahil nagkaganang Ang ano? data ko. Ako nakalive pang. Nakalive pang ako. Ah, baka matamang ka dyan kan ligaw na ano. May bilibintador baga. Oo. Oh, ito nasa chapel kami oh. San Isidro, Labrador. Oh, kay Mami Lalay. Pamamilay! Yumay! Oh, may ano dyan, may paputok. Halika na.
Ilagay na kayo paputok dyan. Dan! Uwi na na Dan! May paputok oh. May paputok pa oh. Kaya na, uwi na. Yay, nakaw sumapak ka. Madilim. Dilim, guys. Madilim. Ganda dun sa parada oh. Maraming pa ano paputok. Nagtawag sa'yo si Mama Lai. Mag-ingay! Mag-ingay! Happy New Year! Mag-ingay! Tara na, let's go. Bachoy, bachoy, lam, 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 si bachoy. Ay, bachoy, bachoy, lam, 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 si bachoy, bachoy. Uy, kaya yan si Tayo. Kada ba cellphone boy? Ano ba? Ano ma? Kain po. Happy New Year. Ikaw, sa boy ni si Bumba. Ayo. Bumba kang kang ninja. Bakit? May ninja ba? Ako sa akin. Uy, aputan na si Bakla. Tama pakawat na dali. Ay, paano? Ano ito? Makusubog ko alam. Oh, dali, mapakawat na si Bakla. Uy, hindi namin pa-stop. May stop that spot. Opo. Si Bakla. Mapakawat si Bakla. Aputan na si Bakla. Parang ano po, tapos parang grade yan mo, ano yan na ido. Buti ka na matutugtungan Wala mo si video ba? Oh. Wala kayo kung dalang sa video. I-video mo ko ta. So ano? Ninja. Ninja? Saan alam ninja? Di Japan, si Ninja mo rin nun. So ano ba ba? Kawasaki shooter bike. Sobrang buwang. Kaya tayo, iwasan mo yan ay pag yan na ipinilin. Greg, ano to yung spaghetti ma? Ano ba ito sa spaghetti? 还有酒。Doon sa bell. Doon sa bell ka.
Hindi ko na video. Tapos ko. Tapos ko. Duman ko. Gate, Happy New Year. Asaan sila ko? Nandiyan ka? Luma. Tiga? Luma. Tiga? Ano nga? May tatlo. Tiga nga na. Tiga? Ano ma? Kaya ba, may tatlo bakla sa kasayuki. Tata, yung mga girl, si baby girl, si Papa Bear, alam. Ano ba yun? Si driver! Ate, may meeting ako! O diba? Tiga pa yun. Ay, gaso! Oo. Driver! Ano ba ito? O diba? Gabang. Driver. Ano ba yun? Ano yun? Di ba ko yan ang sa mga tingog ko? Abot ka. Abot ka. Iya. Abot ka mga. Abot ka. Nandiyan na sila. Uli! Manda ang gabi. Ano daw? Deda kagrabat. O di mo grabo sumapo ng... Be, hindi lang, Be. Napapagawat si Bakla. Dapat mabutukan kami naman. Yung mga ate bagay. Tapos tawad pati. Nakuta pa rin sa black at ano buhang Mami ko. Mas dayo. Guys, pulong ka! Ilan mo doon? Wala pa man! Parang na ko eh! Ulit ka! Oo, ako na baka maano daw. Wala pa be! Wala! Wala lalabas! Oh. Ano to? May video to to. Nagtatakot dito alas si Kuya na. Anak! Ilan ako dyan? Ilan ako dyan? Aray ko! Aray ko! Eh, tutok ka! Aray ko kaya! Aray ko! Ako na matutugtog. Ano na disturb? Tapos ako na maano ito. Be, ay, saan be? Lingon na ako dyan. Ano na dos? Ano na dos? Lingon na ako, be. Ano na ba? Hindi ba? Bos mo kung tumayo. Ano yun natin? Ano na? Paano siya magkaroon? Tuman ang ano. Ilingon mo ko tako dyan. Italit ako ba? Dito na, Bachoy. Bachoy. Ika, Bachoy. Bachoy. Ay! Italit ako ba kapag ka isa? Italit!
up in the morning, I roll up and count. Kaya ko dahil ka sa... Si Bachoy. Bachoy. Si Bakla. Ano sabi dyan? Mapakawat kami ni Bakla. Ayaw, mapakawat si Bakla. Sabi dyan sa pizza. Bakla. Bakla. Gusto mo na. Uy, pa nga yung spaghetti. Open your gate. Bachoy. Bachoy. Eh, sumasarap yung spaghetti. Uy, sumuto ka na to. Pero sumuto ka na. Sumuto. Box. Gusto mo yung spaghetti? Ay, sorry ha. Siya marap ka o nakakaw ka? Tahu sama na ito. Kumari. Dito ang dalawa na to. Yaram mo. Diba Yaram mo. Diba mabalik ito. Parang yung lipat. Pero bakla. Si Bakla. Party mo na lang. Kaysa Ate Jing. si Bakla na ano? Change gift card. Oy, Dan! Oh, Dan. So, ayaw mo. Halika na ito. Bilis na ako. Ito, Olivia. Balik ako. Bilis na. Iyan na. Yun mo. Bilis na. Bilis na. Ayaw mo yan. Ayaw ko ah. Yung manaya. Kasi ano ito. Yung manaya. Ayaw mo si Whiskey man. Max, ako rin yung Max na. Arin. Ako rin. Ito gusto naman yun. Gusto na yun siya Max. Max. Parang lang. No copyright. Let us see. No copyright. Di, why? Why? Di, alisin mo yun. Doon, bus na baga. Oo, ito na background music na. Oo, huwag yun natin. Ano ka kayo dyan? Okay na ito. No copyright music. Hindi, makakapiraan kita. Yung walang copyright. Basta, di mo naman pinipin. Ano yan? No copyright. Wala na, okay. Tayo na, Dan. Dali mo ba ito? Sige, sige mo ito.
Dan, sabi na kay mama na. Walang gulo. Yung tao, ba't sabay mo mo? Ayun, diba? Kaya mo? Ayaw ko lang. Tapos ko lang ito. Ay! Love, love ko, di ba? Love, love ko, di ba? Ayaw ko ito. Ay, Hindi ako. Ito ba? papalima kita ni. Ito ba lang? Bakit naman? TikTok ka lang, Bella. Oh, TikTok. Petra na yung lalaki. Ito na. Ano? Oh, yan, yan. Wala ka na to, mapusik ka na mga iyo, wala pa, may sanda bakla. Ano ba bata? Nag-party. Mga copyright ako. Ito ko muna na yan. Kaya, naku mo lang yung copyright mo. Para makakita. Oh, may lalabas din. No, background to. No, yan. No, copyright. Box, wala na. Ka na, pigala. Wala na. Ikaw na ang pigala. Wala ka na. Ma-start na. Tawagan na sa mama mo. Tapos si bakla na na. Kapon? Ay, doon magkakarabing. Ito yung pagtalo ko. Mas ako mga Ito lang, ito lang. Yan, talaga. Ano ba? Mata kayo. Ang bayo ko. Ano man lang? Ikaw ka? Ikaw?
Wow, sus na. Hi guys, this is Bud. Uy, ano naman ako? Ali, ano ba naman? Bilis na. Alis na hala. If it's fun, you know I ain't stressing. I know you already know what it takes, so follow my lead, let's go. If you want the punches, let's go back to the dawn. Heroes all along, don't have to do it. Drop top, smoking, no cooking, the hot bar. Fucking on your bitch, yeah, that's that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something. I don't turn nobody, grip the trigger. Call up the gang. Sin City was a radio. Angel like you. Sin City was a